hours later. Harap nasa Santa Cruzan. Ang ganda ng mga bulaklak. 3 hours later. Mukhang ako lang po ang mag-hike sa falls na to. 1 eternity later. Yan, medyo rocky ang daan, kaya medyo maingat. Nakailang patid na po ako. A few moments later. Worth it ba? Kahit nakakahingal. Tignan nyo.